So, welcome back to my channel. It's me again, Sueña. So, hindi muna tayo mag-DIY thingy ngayon. Maiba tayong gagawin. Yes, tama. Kita nyo naman yung nakalagay sa ating title. Hindi po DIY, kundi paano mag-install ng KINEMASTER. KINEMASTER. Ay, ambot sa langaw. Dili ko perfect, mga enzay. Bahala na mo, oy. Bahala na mo mag-judge tiya. Kay judger man mo. Without further ado, let's go. Just keep on watching. So, yan guys. Pupunta tayo sa Chrome. I-paste natin yung link. Yan, enter. Sige. Scroll lang natin. Sa baba pa yan eh. Scroll. Yan. Okay, baba pa. Scroll pa. And scroll. Ayun. KINEMASTER Lite APK. Yan po. So, download KINEMASTER Lite 20 MB. Click natin yun siya. Yan. Oh, loading. Oh, yan. Yung nakikita nyong light na dyan, yung kulay green. Yan po. Pindutin nyo na lang po yan. Download nyo po. Dahil meron na ako. Ito po siya. Di na natin siya i-download. Ayan po yun. KINEMASTER Lite. Yan. Pindutin na natin. Pasok tayo Empty project. So, as you can see, walang watermark na nakikita kayo dyan. So, ito yung may watermark. Ganyan. Pero ito yung ginagamit ko. Walang watermark. So, ayan guys. Pindutin lang natin yung media browser. Ayan. Pakanin natin. Lalagay natin yung intro ko na video. Ayan. Sa KINEMASTER na to, maraming pagpipilian din. May media. Ay, napindot. Ayan, media, effect, overlay, text. Tapos, kung pipindutin nyo naman yung video nyo, ayan, yan yung mga lalabas. Meron speed control, rotate. Mga yan. Sign nyo na lang. Audio filter. Ayan, kung gusto nyo chipmunks, i-boss nyo, robot, mga ganyan. Oh, ayan. Then, meron din tayong trim. Ayan, kung adjustan yung video nyo. Meron din crop. Yan, kung gusto nyo palakihin yung mukha nyo or i-zoom in sa inyo. Yan yung tinatawag nilang zoom. Yan. O, tignan nyo, ipi-play natin. O, di ba ang pangit? O, di ba, wag yan. Ulitin. Balik natin siya sa dati niya. Yan, bahala kayo guys kung anong gusto nyo gawin sa video nyo. Yan. Meron ding dyan, volume. Kung gusto nyo palakasan. O, yan. Adjust lang. Next. Yan pa. Explore lang kayo dito sa KINEMASTER. Yan, rotate nyo. Kung gusto nyo landscape or portrait. Ganyan. Kayo na bahala. O, yan. Sa ginagawa ko ngayon, yan yung ko. Record. Wala na, yun lang. Basta explore lang kayo, marami dyan. At kung gusto nyo naman ng audio, media pala yan. Mag-insert tayo ng picture. Yan, picture natin. Picture ko lang pala. Yan. Oh, may transition din. Kahit anong transition dyan, kung anong trip nyo. Oh, yan. Lagay kayo dyan. Kung sa tingin nyo mas maganda, di yun, gora. Yan, pakita ko lang sa inyo. Pero syempre, di natin gagamitin lahat yan, no?
Ayan. Oh, bubbles, bubbles, ting. Picture in picture. Yan. Oh, yan na lang gamitin natin. Back na tayo. Yan na. So, kung gusto niyo naman lagyan ng music, punta lang kayo sa audio browser. Yan. Pili lang kayo dyan kung anong available na music sa inyo. Ilagay nyo. Pero sa case ko, hindi na lang. So, back. Punta tayo doon. Pindutin natin yan. Pindutin natin yung share sign. So, save video to gallery. Full HD. Yan. O, maghintay lang tayo. Exporting pa yan. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Charan! Okay. So, as you can see, exported na po siya. So, pupunta na tayo sa ating video or sa gallery. Ayan. Ayan, nakita ang title. Yun, sa pinakauna. Pindot. Ayan na siya, guys. Wala siyang ano, diba? O, nakikita nyo naman, wala siyang watermark. O, diba? Bongga. So, mag-download na rin kayo, guys, kung ayaw nyong mahirapan sa video. Yun lang po, guys. Sana ay may natutunan kayo doon sa video na aking ginawa. At yung link po ay nasa description box. Ayan. And, bago ang lahat, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. And shoutout nga pala kay Jesly Jean Pineda. Hi! So, bye guys!